Hello guys, ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano linisin ang ating Windows 10 o kahit Windows 7 sa pinaka maingat na paraan. Bakit ko nasabi na pinaka safe to kasi pag gumagamit kayo ng third party programs na cleaner like CC Cleaner o iba pang mga ibang cleaner na nada-download nyo lang sa online, minsan ito yung nagiging cause ng mga blue screen dahil halimbawa minsan ah, pati yung registry na bubura nila yung mga registry keys na importante na hindi dapat binubura. Ngayon ipapakita ko sa inyo ang paraan kung saan makakapag free tayo ng space, matanggal natin yung mga temporary files sa Windows natin nang wala tayong dinadamage na files o nabubura na importante. Simulan na natin. Unang-una, i-try natin yung pag-delete ng temporary files ng manual. So, click nyo yung start nyo, i-right click nyo, tapos sa menu, select nyo yung run. Tapos, i-type nyo yung percent temp percent. Click OK. Okay. Ngayon, lumabas tong window na ito kung saan puno-puno ng mga files na hindi natin alam. Ito yung mga temporary files na ginagawa ng mga programs natin like browser, drivers, Photoshop, at iba pa. Itong mga files na ito, hindi na ito importante. Pwede na silang burahin kasi nagtitake lang sila ng space. Okay, select natin lahat. Tapos, delete. Continue. Itong mga ini-skip ko itong mga hindi nabura na temporary files. Ito yung mga files na ginagamit pa ng mga software in real time. Halimbawa, itong browser ko bukas, may mga temporary file siya na connected dito kaya hindi siya pwedeng i-close kasi ginagamit siya ng browser. Pag kinose ko na yung browser, tsaka ko lang siya mabubura. So okay, nabura natin ang halos kalahati ng temporary files. Next ay paggamit ng disk cleanup na built-in sa Windows. Present to sa kahit anong Windows, Windows XP, Windows 7, Windows 8, Windows 10. Ganito siya, paano siya gamitin. So, right click ulit sa start. Tapos, select nyo yung run. Type nyo, clean mgr. Click OK. Alright, so lumabas na tong disk cleanup drive selection. So, pipili ka ng drive kung ano yung gusto mong i-clean up. So, syempre, yung Windows lang naman natin kailangan natin i-disk cleanup. Click OK. Tapos, lalabas na itong mga kategorya kung saan anong gusto nyong linisin. Pag click natin itong cleanup system files, mas magkakaroon ka pa ng maraming option. Subukan natin. Okay. Ito medyo matagal talaga to. Kasi pati yung mga Windows temporary files nandito na, Windows Update Cleanup, ito yung mga dinownload na Windows updates na hindi na kailangan. Pwede na siyang burahin. Ano pa ba? Recycle bin, kung wala nang kailangan, burahin na yan. So, check nyo mabuti na minsan kasi kasama rito yung download folder ng inyong computer. Minsan may mga importante kayong files doon, baka maisama nyo sa deletion. So, dapat tingin nyo maigi kung alin yung mga kini-clean up natin, no? So, ito, Windows Update Cleanup, kasama yan. Ito mga delivery optimization, mga Windows Update din yan. So, yun, i-clean up natin siya. Delete files permanently.
Itong stage na to talagang matagal ito. Minsan umaabot to ng hours or 30 minutes, no? Depende sa PC ninyo. So, tapos na siya. Bigyan na siyang mawawala pagka tapos na yung clean up. Last one is pagbura ng Windows update files ng mano-mano. Actually, kasama na to doon sa clean up pero minsan may naiiwan pa rin kaya dapat check natin. Right click nyo yung start. Tapos select nyo yung run. Type natin C:. Press enter. Dito tayo sa Windows folder natin o sa operating system folder. Click nyo yung Windows na folder. Pagkatapos, hanapan natin yung software distribution. Pagkatapos, click nyo yung download. Okay. So, ito yung mga sinasabi ko na tira-tirang Windows update na hindi pa nabubura, no? Basta select all nyo lang. Pagkatapos, delete natin. Okay. Wala na siya. Safe tong i-delete kasi ito yung mga Windows update lang na tapos nang i-download o na-install na sa inyong computer, no? So, yun lang po. Marami pong salamat sa panonood.